Okay, sige ba? Okay, dati yung marunong sa lunsod, priority kami di mga gatang, di bases, kasunod di, alam ko yun? Kasunod di extend di priority. Dahil tapos, yung din ang RDJL na kurang kumata, dahil din sa pula niya po ngayon, hindi first term na data. Ganda ang probaran hindi late 2006 or early 2007, hindi na probaran na data. Kung nawasap pa ELA hindi, at dapat mandatory na ELA every term. Ngayon maawan si ELA siguro hindi mo muna nga term. May prioritize sa amin ng Sirbina na ito nga makipaggamulo amin digiti stakeholders sa hindi kasta makita no ano digiti priorities nga programs kan dila projects di may isa nga gobyerno. Siguro ako digiti isa niya po mayroon ato te request kami ni nga asosasyon kada bunglot nga at sulisit na ti pagkakila ti ba no mapangka ti filtrate ka sa amin. Siguro nakapanood niya po ngayon na dati mga tibasos at di pa iso nga i-sugar di gobyerno di kita pag-arkilaton. Kasabot ka na di politiko ako ta pagdawasan na matami ka politiko di kita papa at filtrate ako.